Last 700 meters to the finish line. Dalawa na ito magkakabalatan na ito. Alfredo Punsan o Danilo Tabuco. Sino munang tatawid sa finish line? Ayan na, Danilo Tabuco o Alfredo Punsan. O, mga sa kaliwa, Alfredo Punsan. Sino nakakadin Danilo Tabuco? Okay, dito tayo sa mga master senior. Uy, marami ito ha. Dani Tabuco, Otanes, Maramba, Carino, Agustin. Ayun. Pwede natin mga senior category 60 up. Naku po, ang pagbabalik ni Juancho Bumagat dito. Yun, nasa harapan ng si Juancho Bumagat. Ito si Juancho Bumagat ang pagbabalik. Nagagaling lang sa kampyonato sa Thailand. Yes. Ating grupo. So, wala pa tayong planta. So, dito si Juancho Bumagat ang pagbabalik niya dito sa Pangasinan. Sa likod na si Mon Nicolas, Alfredo Punsan, dito si Caritativo. Caritativo ba? So, marami itong ating mga masa. Sino ito kung sa bumabakbak ba? Ang ganda ng bike ni Idolo ha. Number 1 sa balota. Si Idol, naka-mountain bike sa semi-road bike ang kanyang bike. Ayun. Sa likod niya Mon Nicolas. Mukhang mabilis ang kakalang parang sa studio ha. Talagang pagdating sa bigwasan din ng hungo, nakaganto 55. Kilometers ang sarawag, grabe. Oh, Alfredo Punsan nakasabit sa likuran. So, palabas na naman tayo sa highway. Ano? Ito na, si tatlo agad to. Tatlo agad tong bumalagwa. Itong si Alfredo Punsan. Mon Nicolas, at saka itong si Arturo Tanes sa likuran. May naghabol. Ito naghabol itong Ellen Garcia sa likod. Ito si Dani Caritativo. Naku, nakalimutan si Rabot. Dito Rabot and Juancho Bumagat. Ito sa likod, hatak-hatak naman ni David Hugo. Ito ang ating sala round. David Hugo. Ayun. Ayun, si Sir Modesto Matos. Dani Tabuco ba? Marlboro Legend to ha. Sila ng Marlboro Legend dito, marami. Ito marami agad na iwan sa likuran. Pwede tindihan, nandito rin. So, napakarami ng ating mga Marlboro Legend. Ilangan dito, pwede tindihan. Joe Maramba. Dito. Ito pa si Rudy Catala. O mga Hector Padilla sa harapan. May mga sa harapan. Hector Padilla sinundang kagad ni Sir Agustin. Ito si Sir Alfredo Punsan. Diin na din. Humahabol. Humahabol dito sa atin. Ako po, sumalubog tayo sige. Taloko. Ito, tatlo itong ating breakaway. Si Sir Agustin ba ito? Si Sir Agustin. Hector Padilla and Alfredo Punsan, napakainit ng panahon. Ito ang totoong kwan. Ito talaga ang totoong Marlboro. Ganito, kainit, ganito. Nakakapaso sa balantang ang init ng araw, ingat ng araw. Ganito talaga yung mga Marlboro to. Panahon ng Marlboro to. Talagang kahit napakainit ng panahon talaga bumae. Ito na, nag-champion sa Thailand. Etong si Juancho Bumagat, umapaharap na, sinutundan ni David Hugo. Ayan na nga, umangat na Juancho Bumagat, tumatakas na kagad. Tinutugis ni David Hugo, ayan na, nagkakatakasan na rito. Umabante na kagad si Juancho Bumagat. Ayan na, umabante yung dalawa, naiwan to si Hector Padilla, Agustin, and Alfredo Punsan. So, ito na yung ating dalawang breakaway, David Hugo and itong si Juancho Bumagat ng Timban Nueva Ecija. Kagagaling lang sa kampyonato doon sa Thailand. Pang-international na. Hindi lang pang-local. Pang-international na rin itong si Juancho Bumagat. O, tingnan sa likuran. Nabuo itong ating grupo sa likod. Mag-ahabol kaya ito doon sa ating dalawang breakaway. Ito si Sir Agustin, nasa likod niya Hector Padilla.
Modesto Matos, ayun. Nagpapakiramdaman mo ito mga tagapanglapitan dito. Danilo Nabukol, si Teddy Ferrier, si Daniel Baguio, dito rin. Ellen Garcia, Wacho Bumagat, Antonio Agno, Arturo Tares. Hindi ko ba yung mga Marlboro Legend na narito? Mamaya, isa-isahin natin yun. Ayun! Ayun! Ganda na nga, hindi yun. Okay. So, marami pa rin tao dito sa barangay. Ano na? Daleta pang natin. Okay. Itong nagkakabalatan sa harap ha. Uy, tumatakas na si Hector Padilla. Sino yung nasa likod dito ba? Alfredo Punsan. Pero hindi na talandaan yung tumukol lang dito lang. Nakikiramdam dito sa likod, sa gitna. Diyos, tumaw ka, Indo! Woo! Butik lang nalaglag yung itlog ko. Grabe ah. Ay, nakaka-nervyos. Harapan. Nakaka-barataan, mayroong bibigwas ha. So, pwede din yun, nandito, Danilo Nabukol, nandito na sa gitna. Daniel Baguio, Joe Moramba, Antonio Agno, andito, Wacho Bumagat, andito sa likod. Si Rico Ramos, si Danny Caritativo, and Modesto Matos, and Moni Nicolas. Tayo na ito breakaway. Takot ko, 150 meters ang kanilang kalamangan doon sa Vegas. Matitiis kaya nila, may tatagot kaya nila hanggang finish line na kaya ito. O hanggang sa una lang. Baka naman sila tugisip pa ng ating mga breakaway ay ng mga tumapera dahil yung ating mga big guns andon sa Relenown. Wacho Bumagat, Mon Nicolas nagkakabantayan doon sa likuran. So ito tayo natin dito yung ating checking group. Isa Peloton. Mukhang nagpapakiramdaman itong ating Peloton. Walang gustong humabol doon sa ating custom breakaway. Sa bala, dito lang sa likod. Alam ko, nakikiramdam lang to. Nag-iipon ng lakas at pamaya-maya ito, bibigwas. Tatakas pa rin to. Ako, tumatakas sa sarap si Wacho Bumagat. Sa versus pang kasi na nito ha. So, siyempre, tatag mo natin yung ating barangay captain, Jovides Marquez. Si Sir Daniel Baguio, yung nakawalig siya si Sir Baguio. Siyempre dito sa ating mga sponsor. Sila Sir Dimar Etrata, Helen Etrata. At siyempre si Ma'am Cathy Etrata. Samson Etrata, siyempre happy birthday! Si Ma'am Virginia Etrata. Ayun, siyempre dito si Sir Modesto Matos. Na nagbigay ng panggasolina natin dahil alam niyo talaga ating kalaga. Ayun. Okay, hindi makatakas dito si Wacho Bumagat sa kamay ng mga Pangasinan ng Idol. Kung may tumatawag sa cellphone ko, wait lang. May tumatawag sa akin, cellphone, kung kaya ito. Ating Peloton, nakakalayo na ating breakaway, mga 200 meters ang labang ng ating breakaway dito sa Peloton. Pwede pilyan, nandito ha. Siguro mga may 10, itong ating Marlboro Legend dito. Ito si Sabala, mukhang namamahinga lang dito sa likod. Nagpapahiyang eh, kaya nga. Papahiyang lang yan, mamaya bibigwas niyan, tatakas na yan. So, si Sergio Maramba, andun lang sa may bandang gitna, Antonio Agno. Umiibilis na Ellen Garcia. Danilo Tamayo, Wacho Bumagat, Danilo Nabukol, nandito rin. Ayun na, makakata si Wacho Bumagat, kaya-kayang mag-champion dito sa Pangasinan dahil kagagaling na sa kampyonato doon sa Thailand. Dito kaya sa Pangasinan, kaya ka rin yan. Ako po, Diyos ko po, hindi may pumasok ng president. Kaya nakakadalawa tayong ikot. Oh. Why? Tumabay pa sa dito. Diyos ko po, pakilin.
Sa kanan dito. Tayo! Oh, ayun, sinususitin na ito. Wow! Wow! Okay. So, wala pa rin makatakas talaga. Magandang bantayan itong ating bigyan. So, dahil dito talaga may magtatang tumakas. Ayan, kaliwa. Iyo. Iyo. So, tumisin na yan nila yung kalibre kawin. Pwede pilihan nandito. Dumayo pa from Nueva Ecija. Laban ng Nueva Ecija versus Pangasinan ng mga Tour Legends. So, pero tayong breakaway, sige natin, sa harapan ako, meron nga, tatlo pa rin ha. Pero walang nag-aabol dito. Kasi meron tayong breakaway na Nueva Ecija, kaya hindi mag-aabol na sila White at umagat. So, alalay lang itong grupo na to. So, dahil kung saan, nakakalawang na sila ng mga 250 meters doon sa atin, sa Leton. Mukhang bisitido na talaga itong bus. Dito na nila nga ilayo ng ilayo talaga yung kanilang grupo doon sa ating Leton. So, bilis. Mukhang may kakalasihan dito. Mukhang si Alfredo po dyan. Mukhang iba na. Mukhang sa ilong na lumalabas kung kanyang hininga. Mukhang naiiwanan ng baga itong si Arturo Tanes. Pati bayan talaga ito sa singat na nga, napakainit ang panahon. 45 yata ang ating temperatura ngayon, napakainit, nakakapasok, nakakapti ng balat. So, hintayin natin sabi dito yung ating Leton kung gano'n na sila kalayo. Tara na! Okay, so ito pala natin tatlong buhay kaway. So baka lumalapit ha. Mukhang lumalapit yung ating grupo sa likod. 110 meters na lang ang agwat nila doon sa ating grupo sa likod. So ito ang ating Leton. Lumalapit ng bahagya doon sa ating mga breakaway itong ating Leton. Okay, ito na yung breakaway natin. Tatlo pa rin. Okay na. So wala pa rin nakakahulag. Ako po, may naghahabol na isa. So tatlo pa rin itong breakaway natin. Naghahabol na si Joe Marama. Dumidikit pala. Dali. Dumidikit pala. Hey! So lumalapit ha. Ito si Sir Modesto. Focus naman si Sir Modesto. Watos yata na si Sir Modesto. Talagang hilig talaga sa karera itong si Sir Modesto. Ayun, si Antonio Wagno. Makat na sa kaliwa. Ayan na, nagbalatan na. Mukhang tutumisin na nila yung ating mga breakaway. Nakakalabang na lang yung breakaway. Ayan, may breakaway pala oh. Madidigitan na nila yung ating breakaway. Magandang labanan to ha. Oy! Gusto ko kain daw. Breakaway. Ayun no. Apak, magkaidigitan na nila. So 20 meters sila, didigitan na nila yung breakaway natin. So pagbalik ito, rematihan na. Yun. Saka na ako. At ang sakit, anong ako? Ayun! Uy, mukhang bumibigay ito si number 14. Yung bisikleta yata ang bumibigay sa kanya. Hindi yung kanyang resistensya. So, ito yung mga chika babe. Yo! Diyos ko mo kayo. Ayun! Madami talaga nanonood dito sa barangay, ano na. Ayaw! Ito, shoutout mo. Okay! So, pagbalik, hindi matihan na. Lala, sila lang. Sabay. May maati na, no? May maati na yan. Kasi kakay. Okay, dito tayo. So, inabutan na, ha? Inabutan na yung ating breakaway. Sayang, mga idolo. Hindi nakalayo, ha?
Okay, ito sa harapan. Mga tour legends ng Nueva Ecija at Pangasinan na dito sa harap. Mukhang talagang binabantayan nila ng todo itong si Juancho Bumagat. Andito yung mga taga Nueva Ecija, Ellen Garcia, Dani Caricativo, Juancho Bumagat, Alfredo Bonzal. Auy! Yes, sa likod. Sa kaliwa, umaangat natin, utugis yan ni Alfredo Bonzal. Ayan na, tumugis si Alfredo Bonzal. Diin na diin. Gustong kumapit doon sa ating nagbebuhay kaway. Ayan na, nagkakabalatan na rito ha. So walang mahabol ulit. So dalawa ito. Iising nyo na hanggang dulo. Dahil itabungo na yung Alfredo Bonzal. May itatagos kaya nila hanggang finish line na no. Dahil parehimati na tayo. Talagang tumakas na itong si Alfredo Bonzal at saka itong si Danilo Tabukol. Isang Malborotor. Legend din itong si Danilo Tabukol. Di ba? Kapas, di lalo ng Pangasinan. So madidikitan pa rin kaya sila ng ating grupo sa likod, nag-aabol. Paisi-isi lang si Juancho Bumagat, pero mamaya, tandaan nyo, bibiguas yan. So ito yung ating dalawang breakaway. Danilo Tabukol and Alfredo Bonzal. Nagbabadya. Pumakas, pero ayan na yung ating peloton. Kakainin ulit sila ng ating peloton. So lumalayo itong dalawa, lumalayo. Mukhang hindi makadikit yung ating peloton dito sa dalawa na ito ha. Uy, tisin lang hanggang dulo. Alfredo Bonzal and Danilo Tabukol itong ating dalawang breakaway. Mas matandang hamak itong si Danilo Tabukol dito kay Alfredo Bonzal ha. Uy, lumalayo, lumalayo. Hihinan nyo pa ang kanilang speed, 40 kilometers per hour. 47 kilometers per hour. Sige, malayo, banat! 200 na! Ayan, umangat sa kaliwa si Alfredo Bonzal. Huwag na kayo magpatungtik-tungtik. Inakatan ni Alfredo Bonzal ngayon. Medyo naiwanan ng bagay si Danilo Tabukol. Kung nakakalayo na sila, 200 to 300 meters ng kanilang kalamangan. Umalpas na itong si Alfredo Bonzal. Huwag sanang maubusan, baka maubusan ka. Huwahabol pa ito si Danilo Tabukol. Ito si Alfredo Bonzal nakakalpas na. Naku, kakaensayado yata ito si Alfredo Bonzal. Last 3 kilometers to the finish line. Alfredo Bonzal from Santa Rosa, Nueva Ecija. Huwag ka lang kapusin. Makakapodium ka. Ito na, mukhang talagang binihabalato na na. 45, 47 kilometers per hour. Sige, din pa! Himati na yan! Lumalayo, lumalayo! Ayan na, Alfredo Bonzal pa rin nasa harapan, nasa likod na itong si Danilo Tabukol. Umahabol pa rin, dumidikit, gustong dumidikit kay Alfredo Bonzal. Pero parang press to press pa itong si Alfredo Bonzal, ay si Danilo Tabukol ha. Kung nakalayo talaga sila ha. Naku pa, makakapodyong! Sige ha. Okay. So malayo na, 300. So malayo na, makakapodyum na itong dalawa na to. Nueva Ecija versus Pangasinan ng labanan. Ito ba? Ilan mo dito sa kanan ha? I-shoutout mo ito mga ito. Shoutout mo. Ayan o. Shawara-wara. Totoo ba ito? Puro babae ah. Gusto mo kain daw. Ito na to, last 1.5 kilometers to the finish line. Alana, hindi talaga nagabol yung ating grupo sa likod. So, mananalo na to. Iinan nyo na, panalo na kayo. So, dito na tayo. Sa lahat ng sponsors, sa lahat ng barangay official. Ayun, shout out to Idol. So, dito na lang, magkakabalatan na to. Alfredo Bonzal versus Danilo Tabukol. Ayan na. Ayun, sabi niya sigaw. Gusto ko kain daw. Napakadaming mahihilig dito. Ayun. Ito na. Last 700 meters to the finish line. Dalawa na ito magkakabalatan na ito. Alfredo Bonzal o Danilo Tabukol. Sinong unang tatawid sa finish line? Ayan na, Danilo Tabukol o Alfredo Bonzal. O, mga sa kaliwa, Alfredo Bonzal. Sino nakakadin Danilo Tabukol? Last 300 meters to the finish line. Makakatikin pa kaya ito si Danilo Tabukol. Malapit tayo sa finish line. Magtatay sumit. Diyos ko mo, ayan ang balatan na. Alfredo Bonzal na una. Siyang nauna sa harapan. Hindi na nakadikit itong si Danilo Tabukol sa Alfredo Bonzal ang mauna sa finish line. Alfredo Bonzal pa, Nueva Ecija, Santa Rosa, Nueva Ecija, Alfredo Bonzal! Yun! Ang aking kababayan, si Alfredo Bonzal sa likod. Ayun, si Danilo Tabukol, second place. So, nakasaka-saka ako. Ito na mga idolo, Juancho Bumagat. Ako po, nabutan pa yung ating basa. Juancho Bumagat, Ellen Garcia, Joe Marama.
ng ano, ayun. Nagkabanatan ha. Alay, nabutan pa rin yung Marshall. Mabilis itong mga lolo, ayun. O doon natatapos ang ating mga lolo thunder, ayun.